Anya Chinita. Anya Chinita. Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Kabisyo, kasama mo, manggas para sa Sino Ako? Shout out sa mga mahilig mag-exercise, lalo na mag-jogging. Lalo na kapag wala kang sariling treadmill sa bahay. Viral ngayon ang isang estudyante dahil kakaiba ang kanyang ginawa. Nilikha niya ang isang kahoy na treadmill. Gawa ito sa kahoy at rollers. Kumbaga, manual. Hindi ito gumagamit ng kuryente. Mano-mano ang galawan. Pwede mo nang makumpleto ang iyong 10,000 steps daily kahit nasa bahay lang. Tipid na dahil wala pang kuryente. Kahit brownout, pwede kang mag-exercise. Siya walang iba kundi si John Liardo Maloho, isang student athlete. Ginamit niya umano ang kanyang prize money at online ideas para buuin ang proyekto. Binibenta niya ito sa halagang 8,000 piso. Congratulations sa iyo! Mabuhay ka! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic palakpakan ng aking apo. Sabi ko na, Alam matalino apo niya. Kaya ka nagmana sa akin yan, kaya nakaimbensyon ng ganyan yan eh. Mga DIY ang tawag dyan eh. DIY. Ano ibig sabihin nun? Basta. Ano ibig sabihin nun? DIY. Hindi ka gagamit ng... Yan ang tinatawag na. Do it. Do it. Why? Do it. Do it why? Do it why not? Gagawin mo. Why not? Ginawa mo na eh. Basic. Eh di sana DIY-in yun. Hindi, isa lang. Letter Y lang. Do it. Do it why na lang. Kasi kulang na eh. Hindi nakakatawa. Tanong kasi ng tanong. Oy, Ang congrats sa talino batang naman, isa siyang inventor. Siguro nakita niya rin eh, sa bilang isang atletang estudyante, ano ba, paano ko nga i-maximize yung talento ko? Paano ko makapag-exercise kahit sa bahay lang? Ang treadmill ngayon, Tita Max, siguro kahit mga second hand, mga nasa 10,000 din yun. Hindi, ang dami mura, Col. Mas mura pa nga. Oo, sa online, meron tag 5K lang, 3K. Pero, Treadmill. sasaksak mo pa. Oo, yun. Ito, ano lang, manual. Pwede Mag-isa. Tatakbo na yung makakapag-exercise ka na kahit brownout. Practical, kumbaga. Kaya For matalino yung apo 8,000. ko eh. Kumbaga makakatipid ka ng kuryente. Oo, wala kang gagastusin. So, congratulations sa mga... Congrats sa mga matatalinong apo ni Mang Kanor. Paano siya nagka-apo? Wala naman siyang anak. Ha? Wala. Basic. Ayan. So, sa mga estudyante natin dyan, shout out. Summer ngayon. Lalo na mga student athletes natin. Dahil dyan naman nagsisimula yung Tita Max, di ba? Dyan nanggagaling yung mga varsities. Tapos naging mga professional players. Ayan. Diba? Bago ka mag-PBA sa basketball, dumaan ka rin ng naging varsity ka sa school nyo. Ayan, basketball player na naman. Tumira ng 3. Buntes. Aray mo! Di ba ni God bless na lang? Ha? Ayan, so shout out. Yan ang mga patunay na ang ano nga talaga daw, ang Pinoy ay very resourceful. Kaya naging
trending At siya. ang mga Pinoy ay manloloko. Bakit na naman? Inventor nag-invento ng storya. Para hindi, pag nahuli, hindi, friend ko lang yon, hindi, pinsan ko lang yon. Inventor. Sabi ng babaero? Sabi ng estudyante. Inventor pala, ha? Kasi nga, matalino. Yung estudyante. Yung babaero. Base. Hindi nagpapahuli yan. Yung babaero? Yung estudyante. Ay! Nagtataas ng kamay, oh. Yung estudyante? Yung babaero. Ay, bakit? Taas kamay, sinong? Loyal. Naunang nagtaas, eh. Yung estudyante? Yung babaero. May medal. May medal yung estudyante? Yung babaero. Most outstanding student. Aba, yung estudyante? Yung babaero. Ay! Oo. Sinasabi. Kinindatan yung teacher. Nung estudyante? Yung nang babaero. Nako, basic yan, basic. Kaya Walang pala, pinapalampas. ng babaero? Walang pinapalampas yung babaero. Kaya pala. Mali- Kinantahan nung si Amrak eh. Di ba kumanta sila niyan? Yung babaero. Yung estudyante. Sino ba talaga? Bukalista o... Drummer sa APAM. Aray! Oo nga. Ay, salamat sa Shambra ka for performing last Saturday. Sa ating hatid saya. Oo, Together dyan with sa Six Cycle Man pinagbuhatan. Thank you so much. And Maharlika Hood, maraming Hello salamat. kay, Huisen. Na-search ko na agad sa Instagram. Sino si Hoisin? Si Herald Huisen, yung drummer ng Shamrock. Galaw ka! Yung blue yung mata? Yung blue yung mata. Aray Gray mo! yata yun o blue. Gray o blue? Sa akin, hindi, gray yung kabila, blue yung kabila. Assorted. Ayaw mo na ganon? Anyway, tuloy-tuloy tayo. Abangan nyo kung may winner tayo later sa ating... Love knows no boundaries. May winner kami. Mag-abang ka lang dyan. Huwag ka lilipat ng stasyon babae. Okay lang lumipat ng babae. Palipat-lipat. Huwag Pero ganon! stasyon, wag! Wag ganon. Kasama niyo pa rin po ang Uncle Dagol. Tita Max, Tanya, Chinita. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!